Head. Ayan si Ricky Garcia, ang ating photographer, Here. ang ating pamangkin si Jessica at sa kanyang That's 18th what. birthday photoshoot. At kung nakikita nyo nakaupo doon, yan yung ating makeup artist. So, nandito kami ngayon sa Capitol, sa harap ng Capitol, Lingayen, Pangasinan. Kita. Isa pa. Mayroong basurahan sa likod. Okay. Okay. Smile naman, Max. Oh, Max naman. Okay. Say something. Hindi ka na. Go na madam. Ball down. Oo, magbuball gown na tayo. Next. Oo. Doon na lang tayo ay. Doon yung mga gamit. Oo. Oo. Okay ka lang? Tahimik. Tahimik mo eh. Hindi ka nga magsalita. Alam mo, Pero, yung panganay, nagdibo din yun. Inaantay ko sila. Hindi naman sila magpunta sa akin. Ah, dito na. Halika na, Jessica. Ay, tanggalin mo muna yung ano nasa ulo niya. enjoy. Kasama. Ah? Saka yung mga accessories. Dito na lang, partner. Ano? Second dress na. Ano? Labas mo. Hi guys, ayan, at mag-second outfit na po tayo. Silver gray naman. Tanggalin na natin. Magbihis ka muna, anak. Buldo niya ta. Tapos, ayusin muna yung ano, yung kwintas, saka yung hikaw, papalitan natin. Hi guys! 1 million viewers. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Yeah. J-Boy, ipatang dito. Hi guys! Welcome to YouTube channel. Mag-spotting of trouble. Huwag lang kayo makikitrobol. Bihis muna siya. Ayusin ko muna yung hair niya. Bihis mo na siya. Please mo siya. Bihis ka muna yung ano, Para. yung gray. Bihis mo muna mata. Dito ka muna, Nay. Yung passion ng trouble. Hindi, dito na lang tayo magbibisan. Dito na sa doon. Sige ko. Kasi magpipetiko siya. Mabalabal ka ba? Oo. Yung kailangan mo bro? Magpitikot muna siya. Yung ano, yung Sige, suot mo muna yung hair pitikot. net. Wait lang. Ilagay ko muna ito ay. Sige ko. Lusuan. Ito na lang pagsanggalan. So, dyan ka muna. Tapos pumatang. Ayan. Andyan yung ano ko, yung balabal. Wow. Ito sa mga. Ta. Last. After na ito dapat. Oo. Yala sir, tagong dugat tang kuno ta. Sobrang balog yegaw ng mambiyang sa abot hanggang mowa. Malaki kasi yung ano. Ang bigat nga! Guys, ang bigat! Ako, ang magaan lang yan, guys. Oh, may mga diamante kasi guys, tignan nyo. Balik na rin. Oh. May mga diamante. Ito yung mga perlas ng silanganan ng Pilipinas kay mahal. Teka lang, nasa isa pa. Bakit to? Double, ano tumada?
Double purpose. Yeah, double purpose. Oo, isa lang. Ay, target. Nagkarte? Saan ba kayo galing? Dasol. Dasol. Pumunta ng Binmalay. Ay, sus. Ay, Pero kahapon parang ano, Parang, ano yung kami sa? Saan? bahay, pababa na kayo din. Ano oras? May wala yung malantas. Yung sigaret ni nanay. Di ba maalala hairpin doon? Kapag may hairpin di tayo? Amay dyan, dinay, mambiyang kami kargaan day access wala hairpin. Doon, isurog ko lang yung madamay. linisan na ka. Basic naman. Bali-bali rin ako dito. Mag-comment alawarin kasi naman yan. So, hingin nyo na kamuha. Bali-bali. Bali-bali dito ako. Ante, amay. Ante. Saan pa? Saan ang wedding? O niya, madam. Sabayin mo siya. YRS. YRF? Oh? Anong pangalan? Sabayan. Kapal niya yung kapito, kapal niya. Tanggalin mo siya. Kapal niya. Hindi. Hindi sila gumawa ng ano dito eh. Galing yung daw nila, galing Thailand. Eduardo? Oo. Tanggalin mo Doon siya. sila kumuha sa akin. Ay, doon. Sa akin yung wedding gown. Ah. Sa akin pati yung coat. Sige, go. Kalap, sa Thailand galing lahat. Ay, hindi yan. Tag mo ako doon ha. Kaya, Ah. Oo. kaya pa saan. Madam, yung Ang isang galing ng damit. Thailand yung mga bridesmaid. Oo. Yun. Go. Pati gibawin nila, ano, Kaya niya. Galing Thailand. barong, galing Thailand ata. Yung Yung mga ninong. tanggalin mo yung ano, madam, body. Oo. Sa akin yung wedding gown. Yung Thailand na ano nila, damit nila, Anong Thailand na damit nila? may damit silang Thailand, pinupreserve. Patingin, me. Tingnan ko nga, me. Sa anong simbahan nila, ano eh, sa Dumalandan? Ay, wait lang, girl. Ay, photographer ka. Matagal na nag-book sa akin ito. Ha? Last March pa. Oo. Oo, si Eduardo yan. Ay! Oo. Last March pa. Nag-book sa akin. Ay, grabe. Sila sa dubi, magat ko hindi pa atake. Kasi niya, perfectionist. Perfection. Pero ano siya, fluent siya mag English. Oo. Pahalutan, ikaw gusto. Matamasan. Buntis siya eh. Baba. Tali ba? Tali neto. Sa akin yan na. Kaya pala sabi ko, tungging yung mannequin nito. Pamilyar ko, sabi ko. Puro tape. Okay, wambiyang ka. Aming pawi mo manikin. Paano Tungging. manat? Iwan ko ba bakit napakaano nila? Sa akin nga no. Sa akin yung suot niya. Promising. Nanganangay ko yung gagawin po lalo di ba? Atay takar to ay aling wala mo lawat amo. Ha? Akin meron sila yun. Kasi sa akin suot. Ala, pati tayo dyan, Jessica. Maraming gold. Yung ano. Alas plastic. Ay, naku, wala yung suot. Gapo. Agad-agad si Rosel, paano tulaya? Oh, sintas na. Hindi, meron akong ano, ay, Na hindi naman makikita na kahit na ano na yung plastic na. Na black. Kaya na straw. Kaya itagtaga pala dyan na yung series na yun.
Bakero. Alingwanan niya mo sa tucker. Boy San Rio. Kapis niya. Ano ba? Kapis siya ganun. Ay, rin sintas na. Yung kuhan. Ang babat? Yung taga mo na nung yung kuhan. Atal lang siri man. Dito na yan. Alam mo, ako nagpagkita ka. Sinukat mo na. Pang-third na nakasalira at Singapore, nakasalira US, pang-third na ito dito sa Pilipinas. Kasama ko sila, dito ka muna, upo ka muna dito para Sintas ng ano ko yung jogging pan. Hindi na makikita yan. Sige, upo ka. Ito nang bahala. Parang walang puti. Tanggap ko nga lang tis, stroke.
Ah, Uni? Akin niya yun. Akin na pula iya, apila iya ayo ni. Ha? Talaga? Oh? Ngayon ko lang napansin. Tuloy ako nilaban ng kita. Grabe ako.